Hello everyone. Mag-ano tayo ngayon, maglinis tayo ngayon. Ito yung ginagawa natin every week. So, ayan, makalat. Ang daming alikabok. So, maglilinis tayo ngayon.
vlog for today kasi guys, ang dami kong nilinis at saka maglalaba pa ako bukas. So, bukas na naman at maliligo pa ako at saka mag-rest. Sobrang ano. So, see you tomorrow guys. Don't forget to subscribe, comment, and like to my channel.